Hi guys, it's Chin and welcome back to my YouTube channel. For today's video, mag-change oil tayo. Ayan, meron naman tayong DIY vlog. So, without any further ado, let's start! Ayan, so ito yung mga gagamitin natin. Pre-prepare na siya ni RJ. Meron tayo dito nitong socket number 17 daw. May daw pa! Tapos meron tayong, ano nga to? Oil filter remover. Tapos ito namang isa is DIY na oil filter remover. Tapos, kahit anong basin na pwede nyo paglagyan ng tatanggaling oil. Tapos, kailangan syempre natin ito. Ayan. So, tinignan lang daw dito. Ayan, dyan. Kung ano yung kailangan mong oil. So, ito yung binili namin. Nila pala. Tapos, kailangan din syempre ng oil filter. So, tapos, yung po palang jack na nilagay na rin ni RJ. Ayun siya. Ayan. Dapat Go, game. So, ang first step, tatanggalin natin to gamit itong socket number 17. Ayan. Tapos yan, ito po gagamitin. Tapos i-break lang. Pwede na yan. Ay ate, good luck. Tatanggal na po siya ng oil filter, Yes guys. naman, nagsasalita na maalam tayo, nag-vlog takeover na si... Ay, akala ko sa mukha ko agad. Yes. Tutulungan ako sa mukha. Yan guys, hindi palpak tayo nga, hindi siya natulungan sa mukha. Ay, ang dami pa lang naman sa loob mo eh. Ayun, so natanggal na natin. Tapos, meron pa isa. Meron pa, para dyan. Yan, ito na. Hey, Kaway ka, te. Ay, wait lang. Ay, Picture, ano nga. ay, wait. Yung choco. Uy, ito mo na makakadamit mo. Okay. Ayan, so kung bibili kayo ng oil filter, kailangan C529. Kasi yung nabili namin kanina, maliit yung dito. Ayun. So ngayon, ikakabit na namin. Ay, ilalagyan muna pala ng oil. Ito. Ayan. Tapos, ikakabit na. Ayan na, ka-play na. Para mahalo.
plug para dire-diretso. May ilaw. Oh no! Nagwagi si RD na to. Next natin gagawin is lalagyan na natin yung coin, syempre. May papinas pa po si Kuya Moriga. Okay na po, sir? Pwede na po, sir. Okay na ba yun? Dito po po. Sige. Tawad mo. Ito. Okay na, te? Okay na? So, yun lang guys. Tapos na tayo mag-change. Ang bilis lang pala. Super dali. Pero meron pa tayo doon sa loob, yung paano i-reset yung Yung 5,000 kilometer. okay. Ire-reset pa pala siya sa loob. Pero ganun lang pala siya kadali. Tapos imagine, sobrang mahal ng pa-change oil natin. Magkano ng tipid mo, te? Nasa 9,000 plus. Ang na-save mo, di ba? Yeah. Kasi pag pinapa-change oil to ni Mama, 11K. Pinakamura, 6K. Ayun. Ngayon, magkano naggastos mo, te? Ngayon ang nagastos, 1,400. 1,490. 1,490 lang yung nagastos. Yeah. So, yun lang siya. Tapos magsasagyo pa na. Cut na, te? So, ayan, mag-check tayo kung merong leak sa ilalim. Sa oil filter. Tingin ko wala naman. Tingin ko wala naman. Sa drain plug. Check natin kung may tulo. Oil saving drain plug. Nalimutan lang natin lagyan ng seal. Okay. Good job, Ate Chin. Tapos dapat i-check kung mahigpit, kung tama na yung higpit ng oil filter kasi minsan dyan nagkakaroon ng leak, hindi napapansin tumutulo na yung langis. Okay, that's all. So, ito na yung last part. Ang gagawin is, i-reset na natin yun sa indicator ng change oil. So, ang gagawin natin, ay, mali. Pupunta lang natin siya sa select mode. Ayan, tapos double click. Oh, double click. Tapos punta natin siya sa service. Ayan. Ay.
select service. Tapos, ayan, select change oil. Tapos, ang pipiliin natin is yung 10,000. So, ayan. Yun. Okay na. Yes, okay na po. So, we're done. Yun na yun. So, yun lang guys. Thank you so much for watching this video. Sana nag-enjoy kayo. At marami pa kaming ipe-prepare na vlog para sa inyo. So, don't forget to subscribe, like, comment, and share. Bye-bye!